What's up mga Ajay, no? So, yung content natin ngayon mga Ajay is pag-iwa-hiwalayin ko na to, no? Kasi lalagay natin sila dito sa nabili kong ito, yung lalagyan na to, no? Kasi maganda siya mga Ajay. So, pwede ko siyang 10-10 or 5-5 na ilalagay ko siya dito. So, hanggang ma-reach nila yung size na parang langaw na sila kalaki, no? Saka ko sila ibabalik doon sa ganito. Isa-isa na lang, no? Siguro 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. 2, so 22, no? 22 times 5, so yun. Kasi, may iba akong mga gagamba mga Ajay dito. So, nandun yung malalaki, no? Ayan, no? Yung malaking size talaga. So, mga OS yan, or jumbo. Kung sa Manila pa, no? Yung malalaki nila. So, try natin mga Ajay. Tataktak ko ngayon dito yung mga gagambang Japan and ipapakita natin sa inyo, no? So, kung gaano nakalaki sila. So, sandali lang, ha? So, lilipat natin sila dito mga Ajay. Ang dami, ah. Tao na rin yung nilagyan nila, ano? Two hours later. So, yan mga Ajay, ha. Tingnan nyo maigi yung malalaki, oh. Ayan, oh. Halos 10 nila yung size ng mga kasama nila. Ayan, oh. Ang dami malalaki, oh. So, pag-iwalay na natin mga Ajay, no? So, nakikita nyo naman. Ang dami ng malalaki, oh. Tulad na ito. Example lang mga Ajay, ha. So, yan, oh. Nakikita nyo halos 10 na yung size ng mga kasama niya, no? Yan, oh. Laki. Ano, malaki mga Ajay, oh. Yun, tingnan nyo to. Ito mga Ajay, oh. Ang lalaki na niya, no? Ang haba, oh. Pati to, oh. So, yan, no? Ang haba na kasi. Tapos yun, oh. Lalo pa yun, tumakbo. Tumakbo na yun, oh. Yun, oh. Nasa gilid siya, no? Yun, may kasama din siya isa, oh. Pero yun natin ang pinakamalaki, no? So, kunin natin muna lahat ng malalaki, no? Nilipat natin muna. So, yun mga Ajay, no? Nalipat na natin sila. So, grabe. Hirap lipat na, no? Kasi mga Ajay, no? So, kung ganyan sila kalalaki, tapos yung kasama nila ganyan, no? Ito yung malalaki, no? Yan. Yan. So, iba na yung laki nila, no? Hindi na pwede samahan ng ano. Yan, payat yan mga Ajay, pero medyo mahaba. So, ito naman. So, napasama na lang sa kuha natin yan, no? So, yun, mataba kasi yun, no? Pinuha ko na din. So, yan, pamult na rin yan. So, pag hinalo mo pas maliliit yan, baka yun din kasi kainin niya, no? Pero yun talaga, malalaki niya, no? Yan. So, ito yung daliri, oh.
from itlog talaga na ganyan na sila kalalaki. So yung iba naman ganito. So yan. Yun yung nanay nila ganyan, no. So ito yung nanay nila, oh. So yun yung nanay nila, no. Ayan, oh. So dyan muna. Kasi nang itlog siya ulit, no. Kaya ganyan siya kapayat, oh. Yan. Kasi nang itlog siya ulit. So, itong ganito kalalaki mga adi, pag isa-isahin ko na lalagyan yan, no? Isa-isahin ko na lalagyan kasi baka magkainan sila. A few moments later. Pag pinakain ko, kasi yung iba kasi mahirap sila pakainin, no? Kasi layo-layo yung pwesto nila. So yan, pag may lumalaki mga adjust ka natin lilipat. Ito, tingnan nyo yung gano'ng kalalaki na to. Yan na siya. Tapos yung kasama niya. So yan, tapos ito yung kasama niya sa kabila, oh. Masyadong malayo na yung size nila, no? Kaya kailangan silang paglipat na. So, ayan sila. Ayan muna kayo, no? Ayan, update ko lang yung mga adyo, no? Yung malaking gagambang Japan din natin, no? So, nangitlog siya. So, ito yung itlog niya, no? Ayan. Tinabi ko lang dyan. Ayan muna. So, may butas to, no? Ganito ko lang muna siya. Okay, ganyan lang muna, no? Is open. Tapos yung itlog na mga normal na gagamba kasi kinapakawalan ko. Ayan, ito yung isang gagambang Japan natin. So, ito pa rin siya, no? So, ayan, try natin kung tatay siya. So, mostly tumatay ito pag nilabas mo, no? So, hindi. Giant spider yan?